Welcome dito sa palatuntunang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan, walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito'y napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Lusada Dilibo. Kasama po yung ating co-founder, co-inventor, Magdalena Dilibo, na siyang ating sunundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong lingkod, ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe nakasulat. Ito'y nakasulat sa Awit, talata 84, kapitulo 11. Ang Panginooy magbibigay ng biyaya at kaluwalhatian, hindi siya magkakait ng anumang mabubuting bagay na nagsisilakad ng matuwid. Yan po nakasulat sa Awit, talata 84, kapitulo 11. Ito'y nakasulat at marapat isabuhay mga ka-Doc Alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Doc Alternatibo Newscast. Kumusta? Magandang araw sa lahat po nating mga taga-subaybay. Dito na naman tayo mga ka-Doc Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na magme-maintenance medication ng synthetic drugs. Narito po ang magandang kombinasyon na ating ibabahagi ngayong araw na ito, yung abilidad ho ng tinatawag ho natin na kombinasyon, yung dahon ng labana. Ito yung gabiola leaves, 10 perasong gabiola leaves at 10 peraso rin ng bayabas. Yung preskong bayabas, yan at ng ating ilalaga sa loob ng 15 minuto sa 1 litrong tubig. Ano po ang magagamot? Tinutulungan po mga kababayan yung tinatawag nating pagtaas ng ating dugo at tinutulungan ho upang hindi tataas yung ating bad cholesterol at yung ating pamamaga ng ating mga arthritis. Gayun na rin, tatamaan din yung tinatawag nating merong pamamaga ng prostate. Yan po ang kanyang abilidad. Ang procedure po yan, ilaga ho natin sa loob ng 15 minuto yung sabaw niya mismo mga kaibigan. Yan po ang isasabaw ho natin sa ating corn coffee ng Doc Alternatibo. Kasabay po yung ating turmeric powder. Haluan nyo, isang kutsara ho yan. Isang kutsara rin ng ating Doc F salabat powder. Yan ang ating iinumin. Huwag kaligtaan, patakan ng fulvic minerals, 15 drops every cup na ating iinumin para masusolusyonan yung ating iniindang problema. Kasabay po at huwag hong kaligtaan yung pag-inom ng 2 litrong tubig, katumbas ho ng 8 baso sa isang araw with a fulvic minerals para ito'y makakatulong upang hindi ho tayo ma-dehydrate sa ating pangangatawan mga kababayan at tinutulungan upang maanod po yung tinatawag nating mga uric acid. Huwag lang kaligtaan, papatakan ho natin ng 30 drops na fulvic minerals kasama po
yung ating magnesium ascorbate. Ayan po isasagawa ho natin. Itama yung tubig sa katawan. Kailangan makainom kayo ng 2 litro o 8 baso kada araw, mga minamahal nating taga-subaybay, upang matunto natin ang ganap na kagalingan, mga kaibigan. Kailangan wag hong magpapakawala ng fulvic minerals at makukonsidera na meron ka ng butika sa inyong pamamahay, whatever, anytime na masama ang pakiramdam, anuman ang mangyari sa katawan, humihina ang pakiramdam, magamit agad at masusolusyonan at maagapan ang simpleng dinaramdam, mga kaibigan. Isa sa patunay na natulungan sa itinuro natin ay sinundan. Narito po ang kanyang testimonya. Pangalan, edad at kung taga saan po kayo. Ako si Emilita Mauhay Sarmiento, taga Barangay Villapadua, Gumaca, Quezon. Before po kayo nakapunta dito sa Doc Alternatibo, ano po ang inyong karamdaman at totoong iniinda? Ang totoong karamdaman noon ay brain tumor, colon cancer, goiter at diabetes. Ngayon po na sumusunod kayo dito sa Doc Alternatibo, kamusta na po ang inyong pangangatawan? Okay na po ang pangangatawan ko at ako ay nadagdagan ng magandang kalusugan, tumaba. Kahit ako hindi uminom ng gamot buti, kaya gumaling ako sa Doc Alternatibo. Sa mga nakikinig o nanonood po ng interview nyo, ano po ang maipayo nyo sa kanila, lalo na sa may mga sakit? Ang maiipayo ko sa kanila, puntahan nila ang Doc Alternatibo kahit saan lugar, at dito ay walang pinipiling relihiyon, hindi namimili ng may pera man o wala, basta willing gumaling ay tanggap lahat dito. Kaya bago mahuli ang lahat, agapan na ng makatipid sa gastusin. Thank you po, ma'am. Again po, ano po ang inyong pangalan, edad, at kung taga saan po kayo? Ako si Emilita Mauhay Sarmiento, tagang Barangay Villapadua, Gumaca, Quezon. Lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng staff at sa True HR Department and Management Team. Thank you so much po. God bless po, ma'am. Yan ang pruweba sa epektibo na itinuro natin sa Doc Alternatibo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Doc Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Huwag hong kaligtaan, babalik ang team ng ating co-chairman, co-inventor Magdalena Dilibo. Magpa-advance na po, magparehistro para masolusyonan niyang iyong iniindang problema, mga kababayan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office, sa Legazpi City Branch, Door number 8, Aristide Legazpi City, Old Mayon Autocrit of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Good news mga karadyo! Doc Alternativo Loyalty Card is now open for acceptance. Sa bawat bili ninyo ng Doc Alternativo products, may points kayong matatanggap. Ngayon pa lang, maaari na kayong mag-apply ng Doc Alternativo Loyalty Card sa mga branches ng Doc Alternativo nationwide. Ang distribusyon ng Loyalty Card ay available simula ngayong January 2024. Kung kayo'y bibili ngayon sa mga Doc Alternativo products, may ipon pa rin ang inyong mga points na makukuha ninyo ngayong December 2023. 100 pesos lang ang registration fee. Kaya bumisita na sa pinakamalapit na sangay ng Doc Alternativo nationwide. Healthy na, wealthy ka pa. San ka pa? Pa-register na sa Doc Alternativo Loyalty Card. We wish you a Merry Christmas.
Mga karadyo, babaha ngayong Disyembre ng papromo at regalo sa Doc Alternatibo Inventory Sales and Christmas Promo. Lahat ng mga produkto ng Doc Alternatibo ay naka buy one take two promo, maliban na lamang sa Mix 10 Yellow na naka buy one take one. Sa mga a-attend naman sa Herbal and Natural Healing Seminar na kasabay ng Christmas Party, may sorpresang hinahanda ang Doc Alternatibo para sa inyo. Kasabay na rin ang distribusyon ng Doc Alternatibo 2024 calendar. Ang mga attendees ay makakatanggap ng 3 assorted Doc Alternativo products. At para naman sa mga regular volume purchaser, makakatanggap din po kayo ng isang full Big Minerals Big at 10 pads ng Doc A capsule. Hindi lang yan, may ipamimigay din ang Doc Alternativo na regalo para sa mga early birds at iba't ibang papremyo para sa mga gagawing parlor games. Tara na't mag-enjoy, magpa-register na para makasali sa Doc Alternativo Inventory Sales and Christmas Promo. Ang Doc Alternativo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi magtitiis ng sakit. Hindi na magme-maintenance medication na synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napakahalaga na makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program, sa Natural Megadose Vitamin CIB at dagdag pang patunay sa kagalingan na hinto na shape. Ang maintenance medication na synthetic drugs, narito po ang panayam sa sumunod dito sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin CIB. Po sa ating lahat na nandito ngayon. Ako po si Joey Liken, taga-Aborlan po, at isang teacher po, elementary. Napunta ako dito kasi nga na-diagnose dahil sa sobrang trabaho, parang na-overuse ko yung lalamunan ko. So, sa sobrang pagsasalita, parang nagkaroon siya ng gas-gas hanggang sa namagana po siya. Kaya, inobserbahan ko muna, after 1 month, wala ring pagbabago, parang lumalala pa. At hanggang sa umabot na hirap na akong magsalita. Kaya talagang sinadya ko na magpa-check up hindi pa dito sa clinic. So, ayun, sinilip, tinusukan ako ng aparato sa bunganga, sinilip diretso sa monitor nila. So, na-diagnose na meron akong cyst dito sa tonsil, may bukol. So, yun pala ang dahilan na nagkakaroon ng dryness hanggang sa hirap na akong magsalita. So, niresetahan ako ng 1 month na gamot. Hanggang sa naubos ko yun, wala namang pagbabago. So, bumalik ako kay doktor. Wala siyang time na yun, nasa Maynila. Pero dahil sa nararamdaman ko na wala namang pagbabago, masyado na akong nag-alala. Kasi sabi niya, kung hindi naman walang pagbabago, baka magkakaroon ng operation. Ayun naman talaga kagad ng pag ganun, operation. So, ayoko namang magpa-opera kasi hindi naman talaga na operation kagad. Kaya magkalapit lang naman dito, sumadya ako at nagtanong. So, yun, nakausap ko si Doc. In-advise niya kagad ako na magkaroon ng yun sa rejuvenation. Yung vitamin C infusion sa blood po. So, napaliwanag na rin dito. So, nagkaroon po ako ng 3 dose. 3, so after nun. Hindi, nag-cleansing muna ako ng 7 days. Hindi, nag-ano muna talaga na. Yung sa dugo muna, yung infusion, tapos 7 days cleansing. So, natapos ko na po yun. Ngayon ay nasa 4 months na po, simula nung pumunta ako dito. So, maganda naman po yung resulta dahil yung dryness, hirap ako magsalita, okay na po. At saka yung pamamaga, wala na rin. At dati, kahit maglingon ay hirap ako, parang may sumasabit dito sa leg ko. So, ngayon ay okay na po, pero hindi, sinasabi ko po, hindi pa naman po 100%.
Pero dahil nga sabi ni Doc, 6 months yung gamutan sa akin. So, pero ngayon po sa 100% ay nasa 80% na po talaga na okay na ako. Kaya maraming salamat sa Doc Alternatibo at siyempre sa mga doktor na mas lalo pa sana mapaunlad ang kanilang pagtuklas sa mga herbal products ng Doc Alternatibo. Sa muli po, maraming salamat sa inyo. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isaw nating membro na hindi na po pabalik-balik yung kanyang iniindang problema, mga kababayan, habang nakarating dito sa Doc Alternatibo. Sinundan ang cleansing program at ang natural megadose vitamin CIB at hindi na hospital. Naalagaan tuloy ang kanyang malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Doc Alternatibo. Kaya sundan mga kaibigan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose vitamin C at mas mabuting daluhan ang naka-schedule ng mga herbal and natural healing seminar sa branch at sa loob ng ilang oras inyong napapakinggan ang alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang mga medical records o laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. Libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance registered po kayo dyan sa branch. Inventory Sale Christmas pa promo kasabay ang one-on-one check-up and counseling gabay para sa kagalingan. Narito ang mga schedule. December 6, Miyerkules sa Sorsogon. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. December 7, Huwebes sa Legazpi. Matatagpuan sa Door 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrate of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. December 8, Biyernes sa Nabua. Matatagpuan sa number 95, Zone 5, San Roque, Poblacion, Nabua, Camarines Sur. December 9, Sabado sa Naga. Matatagpuan sa J.A. Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City. December 11, Lunes sa Lopez. Matatagpuan sa Maharlika National Highway, San Antonio Street, Barangay Burgos, Lopez, Quezon. Sa taas ng Motolite katapat ng Goldilocks. Doc Alternatibo Inventory Sale. Maagang pamasko. Maligayang Pasko ang manayos, bagong taon sa inyo. A2J Commercial Corporation is now hiring. Attention sa mga job seekers. Nangangailangan ngayon ng branch in charge and staff ang Doc Alternatibo sa mga individual na gustong madestino sa Luzon, Visayas at Mindanao. Qualification with self-confidence, excellent in communication skills, motivated, negotiation and prospecting skills, at least college level or college graduate, pleasing personality and can deliver results with less supervision. Magpasa lang ng inyong resume at application sa Human Resource Department sa Prime Hotel, Barangay Tiguman, Digo City o sa mismong branch ng Doc Alternatibo nationwide, and look for HR Head Sir Angelito de la Fuente, at maaari din kayong kumonekta sa 0947-996-5756 o sa email address docal.hrdepartment@gmail.com. Kaya be one of us. Apply na! Attention sa lahat ng miyembro ng Doc Alternatibo. Kamakailan lang may nag-text brigade sa mga miyembro ng Doc Alternatibo at nang iinganyo na sumali sa seminar na gaganapin nila na kagaya ng seminar na ginagawa ng Doc Alternatibo. May ilang miyembro na nag-report sa amin sa naturang gawain. Mag-ingat tayo sa mga nanggagaya para sigurado dito tayo subok at pinagtibay ng panahon. Doc Alternatibo.
Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternatibo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternatibo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternatibo at A to J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternatibo at ng A to J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Mga karadyo, babaha ngayong Disyembre ng papromo at regalo sa Doc Alternatibo Inventory Sales and Christmas Promo. Lahat ng mga produkto ng Doc Alternatibo ay naka-buy one take two promo, maliban na lamang sa Mixed 10 Yellow na naka-buy one take one. Sa mga a-attend naman sa Herbal and Natural Healing Seminar na kasabay ng Christmas Party, may sorpresang hinahanda ang Doc Alternatibo para sa inyo. Kasabay na rin ang distribusyon ng Doc Alternatibo 2024 calendar. Ang mga attendees ay makakatanggap ng 3 assorted Doc Alternatibo products. At para naman sa mga regular volume purchaser, makakatanggap din po kayo ng isang full Bic Minerals Big at 10 pads ng Doc A capsule. Hindi lang yan, may ipamimigay din ang Doc Alternatibo na regalo para sa mga early birds at iba't ibang papremyo para sa mga gagawing parlor games. Tara na't mag-enjoy, magpa-register na para magkasali sa Doc Alternatibo Inventory Sales and Christmas Promo. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. Kahit hindi pa member, mabibigyan ho kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount sa door-to-door delivery. Narito ang hotline 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor Doc Edgar Lusada Dilibo. Ito yung hotline. Tawagan at meron kayong mga katanungan, clarification sa 0946-967-3211. Uulitin ho natin yung hotline 0946-967-3211. Doked, hinahapo po ako at nahirapan ako maghinga. Masakit yung dibdib ko. Ano ang magandang solusyon sa Doc Alternatibo? Salamat po. Pag hinahapo po kayo, baga at puso ang may problema. However, ito po ay mga kondisyon lamang, mga kapanalig, na kailangan po nating ma-address ang root causes. Like, na-anesthesiaan po ba kayo? Babagsak din po ang puso niyan, no? Kasi ang puso ang pinaka-workaholic at malimit siyang tinatamaan ng mga anesthesia, mercury dental fillings ang ngipin, or even yung pag-inhale ninyo ng lason galing sa spray before, spray ng lamok, or spray ng palay o ano paman. Ang baga at puso po ang nahihirapan sa puntong yan. So we need to address the cause. Is it chemical toxicity? Then gamutin natin. Or constipated po ba kayo? Acidic po ba kayo? Then gamutin natin. Or meron po ba kayong depression? Gamutin natin. Itong tatlong ito, magkakaibang lason na napoproduce. Depression is producing cortisol hormones. Yan din ay nagpapahirap ng puso at baga. Constipation, nagpo-produce siya ng ototoxemia. Yung chemical na mercury sa ngipin ay mercury poisoning sa dugo. So kung nagko-combine po ito, marami po ang dapat nating i-address. So nagkakaroon tayo ng ibang protocol. Kung gaano kalala ang problema, dapat ganun din kabisa ang responses natin
immediate at tumpak para po hindi tayo mahuli. Kasi buhay po nakataya pagka-heart-an lang sa problema. Doked, masyado akong malimutin ano ang magandang solusyon sa ganitong problema. Aha, common ito sa umabot na ng 30, 40, lalo na sa 50 at 60 or 70-year-old. Ito yung tinatawag na deterioration of neurons. So, dahil common ito, meron tayong mga tested and proven na mga solutions na. So, kailangan talaga ng combinations ng B-complex powder with vitamin minerals, with turmeric, with salabat, with the power powder. Ito 5 liquid, itong 5 powder material, kailangan niya ng partner na liquid material. Ito yung nutritional liquids na combination ng fulvic minerals with magnesium ascorbate na inihalo mo sa molasses at honey at banana cider. So ito 5 na to, i-mix natin ang liquid sa powder, nagkakaroon tayo na tinatawag na B-complex butter. At kapag nakain to ng regular, araw-araw, no, either umaga, snacks, tanghali, snacks o gabi, mas marami, mas maigi, mapapansin mong sasarap yung tulog mo kapag kumanda ng elimination mo. Kasi yun yung combination ng mga material. Umiepekto sa magandang elimination, nagiging absorbable na ang material na naipasok mo, kaya yung utak mo, merong eksaktong material, nakakatulog siya ng mahimbing at ang epekto nito ay regeneration of cells. Meron tayong tinatawag na reversal from deterioration to regeneration. So, ito yung kombinasyon ng recommendations natin. At the same time, siyempre, meron din tayong mga psychological solutions na kailangan talaga yung actual coaching at actual programming. Hindi po basta-bastang nagagawa yun kasi psychological aspect. Ibig sabihin, habit formation na. Halimbawa, kung habit mo ng ayaw matulog o habit mo ng naglalasing na hindi nakakatulog, di ba? Or nanood ka ng mga palabas sa TV hanggang sawa, no? Hanggang madaling araw. So nakasanayan mo na, naging habits mo na. So kailangan mo ng intervention, maybe a place like RTCP Place or dito sa Dagu City para kontrolado yung lugar at meron ka sinusunod na paraan para masana yung buong katawan mo, hindi lang yung pagtulog, kundi buong katawan talaga ang sasanayin sa rejuvenation treatment and coaching program. So depende sa gravity ng problema sa insomnia at problema sa pagkakalimutin ang solusyon na dapat sa inyo. Kaya ang suggestion ko, sundan po ito, puntahan niyo po ang pinakamalapit na Doc Alternativo Center para maturuan po kayo. Dumalo po tayo ng pagtuturo kasi meron demonstration at exhibition. Yung aking sinasabi rito talagang gagawin at ipapakita at siyempre titikman din natin. At least alam natin kung ano ang limits ng combination na yon. Like for example, yung dosage niya, paano i-mix. Yun yung mga bagay na dapat nating tingnan. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo buong Pilipinas. Kailangan na makausap personally, ma-check yung physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program at Megadose Vitamin C IV. Sa may mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. Bueno mga kaibigan, ang sarap pa sana magsama-sama pero paano ito? Kinapos po tayo ng oras. Ang aking iiwang mensahe sa lahat po nating mga kababayan, mga kadok alternatibo na nakikinig ho natin ngayon. Abangan ang pagbabalik ng team ng ating co-founder, co-inventor Magdalena Dilibo. Kailangan ng ating panawagan sa lahat na nakikinig ngayon, magpa-booking in advance para matanggap yung mga regalo at yung mga pa-promong buy one take two during Natural Healing and Herbal Seminar ng Doc Alternatibo. Sa pangalan ng ating founder and inventor Don Kidgar Lusada Dilibo, kasama po yung ating co-inventor, co-founder, inventor Magdalena Dilibo
Ako po yung gabay, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lamag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpalang araw at mabuhay kayo. Doc Alternativo Newscast.